Hello po and magandang umaga. Welcome. It's another week po and we're happy to join you today. Ang topic po natin today is very interesting. First time po talaga namin to talk about children and COVID or kids and COVID and everything you need to know. So today po, we are happy to talk about this very interesting topic. Marami na po rin na nako-concern po sa kanilang mga anak, lalo na po ang mga children po ay hindi pa po pwedeng bakunahan. So we are joined today by a very esteemed speaker. Papakilala ko po siya in a few minutes. My name, I'm Dr. Ana York Bondoc. Sa mga bago po, our program is called Libreng Konsulta. Please join us live po on Facebook and YouTube. Please like and subscribe po para po dumami naman po yung subscribers namin. Since we are a live show, we are accepting and happy to answer all questions. Ilagay lang po sa baba and Dra Bravo and myself will do our best po para masagot po yung mga tanong nyo tungkol po sa inyong mga anak and how to protect them from COVID. So today po, it's our honor. She's one of the most esteemed professors po in the UP College of Medicine. She retired as Professor Emeritus, but she's so active po. She is the national chairman of the Adverse Effects Following Immunization Bureau po ng Department of Health. She is a noted pediatrician, a vaccine specialist, and an internationally renowned scientist. And she's also a mom, and we are so honored to have her po. She's really actually my idol. You've seen her on TV, and we are privileged po to have her join us today. Itanong nyo na po lahat ng gusto nyo itanong. Ako marami itatanong bilang nanay. Let's welcome esteemed Professor Dra Lulu Bravo. Dra Lulu, kumusta po kayo and good morning? Hello, good morning, Congresswoman Ana, and of course to your viewers and to our guest today. Alam mo, kulang yung pakilala mo sa akin. Sabi mo, I am a mom. Yeah, I'm a mom of 3 kids, beautiful children now, all grown up. But I have six grandchildren, ranging from 2 years old to 16. Can you beat that? I have a 16-year-old grandson. And of course, we are protecting all of them from this COVID. In fact, yung 3 kong apo nasa States eh. And hopefully they have, one of them, yung 15-year-old, na bakunahan na. Dito sa atin, sabi mo nga, hindi pa nababakunahan. Wala pa tayong recommendation for kids. Okay, thanks, Doktora. Medyo po nahihirapan ako sa sounds, but I hope you can hear me. Let's start with the case po para maliwanagan po tayo. Okay? So, ito po yung case natin, Doktora. Dear Dra Lulu and Dra Ana, I have 3 kids age 18, 15, and 8. And ako po ay talagang bahalang-bahala po sa kanila, lalo na po yung risk na magka-COVID. So, my husband and I are both vaccinated. Ano po yung risk na magka-COVID ng aking mga anak? How can I protect them dahil hindi pa po pwedeng bakunahan ng children? I have heard of vaccinations po sa US. So, can my kids po visit friends? Can they go swimming? Paano po ang face-to-face school? Mangyayari po ba ito at any point? Sobrang bored na po ang mga bata sa bahay. So, please help me, Dra Lulu and Dra Ana. So, Doktora, ano pong advice nyo if this mom or came into your clinic po, ano pong masasabi nyo po sa kanya? Ayan. Yeah, you know, napaka-saklap talaga na etong ating mga bata, etong ating mga anak, nagkaroon nandito sa ganitong pandemya where they cannot go out. Definitely, we cannot let them out, right? In fact, dito sa ating ECQ ngayon, you can just feel na the children, even the adults, elderly, are in, lockdown. Naka-stay home kayo. But more so for the kids who are really so bored, as you said, hindi talaga sila pa pwedeng palabasin. Now, hindi pa sila bakunado. Sa States nga, sabi ko, I have a 15-year-old granddaughter na nabigyan na rin ng mRNA vaccine. So doon sa mga states na malaki na ang portion ng populasyon na bakunado, they can already get out and do some
ordinary things. But not here in the Philippines. Dito sa atin, it still is under a very severe, limited vaccine supply. So our kids cannot be given that mRNA, which has already been given emergency use. So what do we have to do? Well, if the parents are vaccinated, that's already, almost, I would say, more than 50% protection. If the adults and the parents are both vaccinated, everybody in the household from 18 and above have been vaccinated, that is well and good. You have already a mantle of protection. Andiyan na, meron ka na dyan na plataforma. Magpasalamat na tayo at nabigyan ng bakuna. But even then, you might have some visitors or you might want sometimes to get out yung mga bibili ng essential foods, and then they come back, any one of the household members, they have to be protected also. They should wear all the masks and shields when they go out, and again when they get home, to really disinfect, wash their hands, remove their clothes, so that yung maaring makuha nila, kasi Ana, hindi naman porket bakunado ay hindi ka na pwedeng magdala ng virus from outside to your home. So the kids who are not vaccinated are also susceptible and vulnerable for this. Kaya protektahan pa rin po natin, wash ng hands, mag-disinfect ng alcohol, at kung pwede po, pag kumain tayo, medyo distansya. Distansya na rin po, 1 to 2 meters. Kami nga sa bahay, ganyan dalawa ang aming dining table. Kaming mag-asawa dun sa isang table, and then dun sa kabilang kwarto, dun sa tawag natin, di ba, mga bahay natin, kung minsan merong iba-ibang portion, doon po pakainin yung kids. I think this would be a good idea to also protect them, kasi hindi tayo sigurado na talagang hindi mo madadala even if you are vaccinated. But as I said, it's a layering, no? Mag-layer tayo ng protection. Kasi the more that we can provide a layer of protection, pagti yung paghuhugas ng kamay, paglalagay ng alcohol, pagkakaroon ng additional mask, pag ikaw ay merong bisita doon or merong nagdala ng pagkain. Alam mo, may mga delivery boys. Wag kayong haharap sa delivery boys without a mask and without that delivery boy. Mandate mo or tingnan mo na siya ay nakamask pag siya ay pupunta sa bahay nyo. Ganun ang importante. Lahat tayo, pag may bagong makikita sa bahay natin, maglagay pa rin ng mask at face shield. At wag talagang maglapit, no? 1 meter. Sige, pabigay mo na yung delivery niya, pero iano mo rin muna bago mo ipasok sa loob, tanggalin yung outer na balot. Di ba? So, yeah, Doc Ana. Actually, Doc Ana ka rin Meron pang isa tayong Doc Ana na nasa, nasa TV lagi, di ba? Ikaw rin, dapat lumabas ka na rin sa TV. Thanks, Doktora. Opo. Doktora, how about the activities of the kids? Pwede na ba silang lumabas? I mean, can you give us an opinion about the kids na kailangan to stay in the house? Kasi ang tagal na rin po talaga. And then nakalabas sila, pero because of the Delta, pinapasok uli. Any thoughts po? Well, the thing is talagang we have to be prepared. And as I said, double the layering ng protection. Talaga namang sa labas marami. Although indoor, mas delikado nga pag indoor. Pag pumasok ka sa mall, that's indoor, di ba? Pag pumasok ka sa restaurant, pag pumasok ka sa beauty salon, may indoor, danger, may risk pag nasa indoor ka. Kasi yung air inside, hindi nakakalabas, yung mga mikrobyo maaring magsama-sama pa rin. And that's the reason why mas maganda kung lalabas sila outdoor.
you can do that. Posible na, sa labas ng bahay, doon ka makipag-meet. Kung meron kang kailangang i-meet sa labas ng bahay, huwag sa loob. Diba? Laging outdoor. Kasi ang bahay din natin, dapat nga, sinasabi natin, dapat may ventilation. Umiikot ang air, bukas ang bintana mo, hindi okay na lagi kang naka-close, may air condition, maski na naka-air condition ka, buksan mo ang iyong bintana para makasirculate yung air. Kasi yung air naman, yan hindi yan nag-i-stay sa vacuum. Lagi yan, umiikot-ikot. So, importante, bukas ang bintana mo sa isang side, bukas sa isang side, you can do that. Pero talagang importante na yung mga kids, as much as possible, wag nating isalamuha or wag nating isama sa mga ibang hindi pa natin na titiyak na bakunado or galing sa ibang lugar na maaring delikado. So, over to you. Ano bang ang mga bata talaga, yung schooling, di ba? Sabi mo nga, naku, napakahirap naman talagang mag-schooling ng internet. Pero magagawa yan. Apo. Okay. Apo. Doktora, please tell us, have there been cases na, what is the risk of, halimbawa na positive po yung anak nyo, paano nyo po aalagaan? Kasi ako, I'm very aware of how to monitor positive adults. I do not know po how to monitor positive children at home. And when should we bring them po to the hospital or to the pediatrician? Kasi dun sa lugar po namin, meron nang napapositive na mga children. So ano po what is the home care of a positive COVID child? Opo. Well, most of the time, pag nagka-COVID ang mga bata, nasa mild symptoms lang. Ubo, sipon, at majority nandyan lang. Sinisipon, inuubo. Kung minsan nagtatae, no? And the thing is, do we have to test them? If they are mild enough, the thing to do is, at bakunado ang kasambahay, most likely, hindi kailangang i-test na i-assume na lang natin na maari siyang COVID and so keep them at home. Pero kung medyo severe yung kanyang nararamdaman, hindi na siya makakain at umiiyak siya or kung bata siya, hindi mo matanong kung anong nararamdaman. Kung talagang irritable siya, then you really might have to bring them to the hospital or see the pediatrician first. Hindi naman kailangan i-hospital agad kasi alam mo, puno ang ospital natin. Ewan ko, diyan ba sa Pampanga sa inyo, nagpupunuan na rin ng mga ospital? Kasi hindi kailangang i-hospital yung mga mild to moderate, especially kung bata or younger age group. Kasi alam mo, marami na rin akong mga staff na sa aking vaccine trial. Mild lang, ubo, sipon, medyo nawala ng panlasa. But within 3 days to 5 days, nakaka-recover agad. Ang sinasabi natin kailangan i-hospital ay yun lang talagang medyo irritable, hindi talaga kumakain, madi-dehydrate yan, o kaya talagang parang nakikita mo parang humihingal siya, di ba? Mabilis yung paghinga at parang nahihirapan siyang huminga, tumatawa, sinasabi natin, makikita mo yung chest niya talagang humihingal, gumaganon, yun dapat ma-hospital. But as I said, importante na kumakain yung bata at saka masaya pa rin siya. Pag hindi ganon, i-hospital natin at baka kailangan siya talaga na mag-test. At yung kasama niya sa kanyang pagpunta sa ospital, nanay niya, tatay niya, kailangan siguro magpapatest din. Kasi most likely, nakuha niya dun sa mga kasambahay niya sa bahay. So, yun parang ang importante ngayon ay obserbahan. So, tanong ko nga sa iyo Miss Congresswoman Anna, sa inyo bang site or sa inyo bang region 3 kayo, 'di ba? Kamusta na ba ang ating mga ospital at saka ang ating mga provisions?
Nakakasapat pa ba ang ating mga, kasi ngayon ang nag-Delta, talagang delikado ang ating mga, pangkaraniwan nating sinasabi is, naku, mapupuno ba ang ating ospital? Makikita ba natin yan? I'm sure, tututukan mo yan, di ba? Sorry, Doktora, parang napuputol po ako ng konti, but thank you for letting us know. Yes, puno po yung Jose Bilingad, that's the PGH po of Central Luzon. Napupuno na po. Actually, a lot of patients po from Metro Manila nagpupunta ng province to be hospitalized. So, isa pa rin ho yung problem namin. Is a lot of patients po from Metro Manila want to be hospitalized po dito sa province. So, nagiging issue po yun. Pero I'm sure ginagawa nyo ang lahat ng makakaya para what we call triaging, no? Yung talagang kailangan lang ma-ospital. Yun ang dapat nasa yun ang ino-ospital. Opo, sa public po. But kaya nga po I asked about the COVID positive child. Kasi ako po nininervyos na ilagay po sa LGU yung positive child. Kasi ako alam ko yung positive adult, hindi ko yung positive child. So, I'm glad to hear it po from you na pwede naman pong i-monitor ang positive kids po sa bahay. Opo. Yes, Doktora, if ever ma-hospital yung... Opo. Yeah, you were saying, kung ma-hospital, ano yun, Miss Ana, if ever. Can they bring their parents po with them? That's another issue. Hinihiwalay ho ba yung positive kids from the parents? Kasi kawawa po yung mga kids. Imagine they will be alone. Opo. Alam mo, kung ang kids na tinatawag natin ay medyo 12 and above, all right, they may already be kind of nasa sarili na nilang room, di ba? It's those kids who are 12 and below or below 12 na mukhang kakailanganin ng ating patnubay, ang mga nanay. Naku, hindi makaka-stay yan sa room ng walang kasamang nanay, di ba? So, I would think na dapat so pa rin samahan. Yes. Ngayon, yun namang kids na let's say pwede sa mga bassinet, di ba? Like 6 months below. Kasi yung bagong panganak, alam mo merong mga bata na just about less than 6 months nagkakaroon ng COVID. Nakita na natin yan. No? Okay. In fact, mas delikado kung minsan itong very, very young. Itong mga less than 6 months. Di ba? And those kids may have to be taken care of by nurses. Kasi, hindi pa naman sila talagang they are babies. Right. So, we will have to really look into it. And of course, ang sabi nga natin, importante, at lagi nating sabihin, mas importante po na yung mga bakunado ay yung mga adults surrounding the kids. Yung parang nilalagyan natin sila ng bubble or ng lambat or inet po natin sila para maprotektahan sila kasi hindi sila yung pwedeng bakunahan sa ngayon. So what we will do is yung mga adult, elderly na nakapaligid sa kanila, yan ang dapat bakunahan. Diba? Lalo na kung meron kayong mga bata sa bahay, please lang po, baka meron pa diyang hesitant na magpabakuna para po sa ating kaligtasan ng mga bata, para sa kaligtasan ng mga hindi mabakunahan pa. At yan po ay yung mga bata na less than 18, less than 12, o diba? Even mga buntis, naku, yung pregnant, diba? Sabi natin, Ma'am Ana, please lang, pag-isipan po natin, maski po buntis. Doktora, thank you so much. With your permission, could we read a few questions po? Okay lang po ba? Yes, Miss Kat.
Yes po. Our first question po is, Doktora, should we require all teachers to be vaccinated? Yes, definitely nasa priority list ang teachers. Although yung teachers, if you look at the priority list ng ating DOH, nasa B1. If you look at di ba, merong A1, yung frontliners, A2, yung mga elderly, A3, yung mga may comorbidity, A4 are essential workers, and then meron pang A5 na yung mga indigent na talagang walang mabigay na anumang what do you call this ah, trabaho, kailangan din silang mabigyan para kung sakali makalabas sila. And then, you go to the next group, B1, yun ang teachers. And definitely, sana bago talagang mag face-to-face yung mga teachers ay may mabigyan na ng bakuna. Over to you. Yes po, I agree po sa mga sagot po ninyo, Doktora. May next question pa po tayo dito. Madami po, inuulan po tayo. So, our next question is, what's the outcome of the children who got COVID? Well, thank God na the children are hopefully going to be safe. Will get well. They will recover within a span of, let's say, 3 days to about 2 weeks. Of course, we cannot really say 100%, diba? In fact, in our surveillance, diba, the children comprise about 10%, yung mga 18 below, they comprise 10% of those who get sick. And about 1% of them, or even less than 1%, will really be serious enough to be in the hospital and to be intubated, yung nalalagyan ng ventilator. But, mark my words, yun yung may mga dati ng sakit din, yung may comorbid. The healthy children usually are okay. They recover well. It is those children na may heart condition, may sakit sa bato rin, may pinanganak na congenital anomaly. Those are the ones that are really at risk. And so we must protect them by all means. And in the future, I think they will be the ones also prioritized. So, mga comorbidities din po ng mga bata. Opo, Doktora. And those Yeah. are the ones not going to do well po kung mag-COVID. Opo. That's true. That's true. Sa PGH, Anna, you've been to PGH, diba? And they're catering. They're really Opo. getting not just the adults, they're also having these children. Ang leader nga natin dyan, another Anna eh. Sabi ko sa'yo, tukayo mo. Yung tukayo mo, si Dr. Anna Ong Lim, diba? Siya ang head ng Yes. Pediatric Oo, Infectious yes. Opo. Disease. Yan ang ating at maganda ang mga nakikita nating outcome naman at dun sa mga hindi talagang so serious, no? Pero ang sinasabi mo nga, yung mga may comorbidity, yan ang talagang delikado, may heart problem. Okay. Opo. Opo. So, dapat alagaan talaga. Opo. Or i-protect. Oo. Doktora, next question po, Miss Kat. Doktora, Parang how nasagot na can... ito ni Doktora, short na lang. Opo. Sige po. Doktora, how can we observe a COVID-positive child in the community? What are the warning signs na dapat na pong i-confine ng batang ito? Parang sinagot niyo na ho, so very short na lang po. Yeah, definitely. Pagka siya ay hindi na kumakain, masakit ang ulo niya or nagko-complain siya na talagang masama pakiramdam niya at nakita mo na, ang paghinga niya hindi na normal. That's the time I think na kailangan mo siyang dalhin na, pwede mong ipa-teleconsult, pero importante pa rin siguro makita na at kung talagang kailangang i-hospital, that's the time. Pero usually nga, sa mga bata, they recover well. Most of them will do well. Opo. Okay, next question po. Thank you, Doktora. Marami ho kasing as napapositive eh. Doktora, your thoughts on face-to-face schooling. Kailan na po? And will it ever happen? At ano po yung requirements Yes, definitely.
Definitely, Anna. It will happen. It's just a matter of time, okay? It's a matter of time that we will have to do all the vaccination. Kaya nga, if we can really vaccinate our adults and really encourage others. Kasi alam mo, meron pa rin mga vaccine hesitant. Hindi lang yan. Meron pa rin tayong mga, how do you call this, bad apples sa ating mga doktor na ito na nga, nagiging problema kasi pati media naman binibigyan sila ng plataforma. Hindi naman talaga natin masasabi na lahat ng doktor pare-pareho ng thinking. At least meron diyang bad apples na hindi talaga sila kagaya ng normal na doktor. Sabi nga natin, walang doktor na hindi magbibigay ng kanyang bakuna sa kanyang mga pasyente, 'di ba? Kasi kung ganyan ang pananaw mo, hindi ka pala mag-advise ng vaccine at sasabi mo bawal or masama ang vaccine, hindi ka dapat doktor eh. Sa tingin ko lang hindi ka dapat doktor kung ganyan ang iyong pananaw na doktor ka, supposed to be, bibigyan mo ng prevention yung mga pasyente mo, tapos ang sasabihin mo ay hindi. At anong ibibigay mo? Mga gamot na hindi pa napopruweban, di ba? Walang ebidensya na may talagang nakakabuti yan. Kasi alam mo, ang bakuna 220 years na eh. Ay yung 220 years ng bakuna, nauna pa ang bakuna kaysa sa mga gamot. Yung penicillin, for example, 1941, when Fleming discovered penicillin. Ang bakuna, 1798, the smallpox vaccine was introduced. And through the years, nakita natin, inuuna talagang bakunahan ang mga adults, right? Because yung mga bata, panghulian, tinitingnan muna na safe, effective sa mga adults bago natin i-test or ibigay sa mga bata. That is a principle that throughout the world ginagawa. Pati gamot nga hindi ka basta-basta magbibigay, magte-test ng gamot na bago sa mga bata agad. Pinuuna, adults first. Kaya special yung kids. At once this is already proven to be safe and effective, ang mga bakunang yan dumadaan sa mahabang proseso ng pag-aaral. Ako, alam mo, Ana, I'm so proud to say that my career has been on vaccines. 35 years akong nagva-vaccine trials. I know what it means when people say phase 1, phase 2, phase 3, and before the phases 1, naggagamot or bibigay din ng bakuna sa mga monkeys, mga rats, yan. Laboratory animals, ginagawan din yan. So, huwag po tayong matakot sa bakuna. Pag sinabi po ng FDA, ng US, ng local, ng Europe, ng WHO, that this vaccine is okay, safe, and effective for the world, for the people, gamitin po natin. At magpasalamat tayo na ngayon meron na tayong proteksyon. Nasa gera tayo ngayon Miss Ana, di ba, para tayong gera. Lumalaban tayo dito sa ating virus na hindi natin nakikita pero pumapatay sa napakaraming elderly at napakaraming may comorbidity. Yun ang problema Pagka nagkaroon ka ng comorbidity, please lang po, diabetes, heart attacks, or kidney disease, liver, yan po ang dapat nating gawin. Magpa-bakuna na po para sa ganoon, pati ang ating mga kids ay mabiyayaan na rin. Kasi hindi po lahat ay pwedeng magpabakuna. At eto pa, Miss Ana, hindi lahat ay tatalaban ng bakuna. Yung mga immunocompromised, yung mga may matagal ng sakit sa bato or sa immune system, maski po sila mabakunahan, ay hindi po basta-basta tatalab ang bakuna. Kaya nga po, huwag tayong kampante lagi na porkit nabakunahan ka na, ay tapos na ang gera. Hindi pa po. Over to you, Doc Ana. Hi, thanks, Doctora. Next question, Miss Kat, are you ready?
Ito maganda to, Doktora. Yes, po. Doctora, is it true that most children are infected by their parents? How can we avoid this? Oh yes, definitely may pinanggagalingan yung virus, di ba? Hindi naman yan basta lang tutubo sa katawan mo eh. May panggagalingan yung virus. So sabi nga natin, ang panggagalingan niyan yung mga taong makakasalamuha mo. So, sino ba ang unang-unang nakakasalamuha at nakakasama ng mga bata? Eh, de yung mga nanay at tatay at yung mga kasambahay. So, how can you avoid them? By having those parents nga vaccinated and still wearing your face mask if you are coming from the outside. Wag pong kampante. Sa ngayon, wag pong kampante muna. Gawin lahat ng layering. Dahil hindi po lahat ay tatalaban ng bakuna. Yun ang sinasabi natin. Di ba? Hindi lahat. Ang efficacy po ng bakuna is 50 to 90%, 95%. So meron pa rin sa bawat 100 na maaring hindi talaban ng bakuna. Okay? So, vaccinate po the parents to protect the kids. Ganun po. Ayan. Thanks, Doktora. Next question po. Doktora, ano po sinasabi nilang comorbidities of those children who got serious cases of COVID? Ayan. Okay, ang marami dyan sa... Yeah, ang marami dyan sa comorbidity, yung may sakit sa puso, yung mga congenital, di ba? Yung mga may PDA, merong tinatawag tayong mga ventricular septal defect, ganyan. At saka din yung may sakit sa bato, yung mga may nagda-dialysis, may mga bata rin na nagda-dialysis na di ba? Kasi congenitally, nagkaroon na agad ng problema ang kanilang bato, ang kidneys, or yung kanilang mga liver din. Merong mga bata na pinapanganak, may congenital anomaly sa liver, hindi normal ang kanilang mga functioning, yung mga may epilepsy, eto pa, yung obese. Did you know that sometimes we like children na, uy, taba-taba, or lumaki na, naku, overweight na, obesity na pala. Natutuwa pa tayo, hindi po tayo dapat matuwa pagka ang mga bata ay talagang tumataba ng sobra. Kasi that is also, obesity po is a comorbidity. So, please lang po, huwag makampante sa mga sobrang medyo mas overweight na or nagiging obese na po, which is obesity po is 20% above the ideal weight. So over obesity, to you. Doktora. Obesity, opo. Okay. Next question, please. Yes po. Doktora, how many children have been hospitalized with COVID in the Philippines? Well, nasabi ko kanina na halos 10% ng mga nagkakasakit, all age group, meron niyang graph eh. At yung children 18 and below comprise about 10%, 8 to 10%. But they are not all serious. Dun sa 8 to 10% na yon, we can say that maybe only 1% ang mauospital at magkakaroon ng severe or critical na sakit. Okay? And when we say critical, depende na lang sa kanyang resources. You know, sometimes, alam mo, hindi lahat kasi ng lugar sa Pilipinas maaabot ng tinatawag nating monoclonal antibodies, yung mga napakamahal na gamot, di ba? Kasi sa totoo naman, meron talagang mas nakakaligtas kasi nakakakuha nitong napakamahal na mga gamot. But unfortunately, hindi nga. Kaya ang maganda naman, most of the kids will be mild. Totoo yan. So, ingatan pa rin po. That's good to hear, Doktora. Next question, Miss Kat. Maganda Yes ito, po, Doktora, about vaccines. Yes. Maganda. Doktora, are vaccines safe for kids? Nabakunahan po mga pamangkin ko in the US. Yeah, if we are talking about COVID vaccines, they are also undergoing trials, right?
Yeah, they're also undergoing trial. And so far, there are only at least 2 that I have heard na talagang inaprubahan na ng countries to be given to kids below 18. That's the mRNA, that's the Pfizer and the Moderna. Yun yung tinatawag nating mRNA vaccines. And then sa China, yung Sinovac, at sa Indonesia, yung Sinovac, ay binigyan na rin ng authorization para ibigay sa mga bata. So far sa atin, binigyan na po ng EUA kagaya nung sa Pfizer kasi kasama na yan dun sa kanilang sa kanilang authorization. Ang problema po, wala pa tayong mRNA na maibibigay sa kids kasi kulang pa po sa mga adults. And the best way to protect the kids is bakunahan po ang kanilang mga kasamahang adult sa bahay. That's the best way to protect the kids also sa ngayon, dito sa Pilipinas. Sa Amerika, totoo po yan kasi sabi ko nga sa inyo, meron akong apo doon na 15 years old na nabakunahan na rin twice ng mRNA. Okay. Okay, next question po. Question from Miss Erin C. Hi, Dr. Anna and Dr. Lulu. In a condo home, proper ventilation may not be practiced. Would using air purifiers or UV sterilizer work as alternative? Ayan, Doktora, paano po kung hindi mabuksan yung bintana? O nga, no, pagka walang bintana, yun ang ibig mong sabihin. Kasi kung hindi mabuksan ang bintana, sa condo, merong mga rooms na walang bintana, I guess, right? Yeah, I guess the thing to do is really open the door. Okay? Meron naman siyang door siguro. Open the door every so often para umikot yung air. Huwag i-enclose yung air. You still have to do ventilation. You cannot say na i-close mo siya talaga. Open it every so often. Hindi naman buong araw naka-close siya. Yung air purifier, yes, you can still do that. You can still put on your filters, HEPA filter, ganyan. Okay then. Pero as much as possible, use a, how do you call this, yung ventilador na posibleng umiikot. Alam mo, sa loob ng kotse, kung nakasakay ka sa kotse, ang kanilang recommendation din is open mo yung bintana, hindi, maski naka-aircon ka, mag-open ka ng at least mga 3 to 5 inches para makasirculate din yung air inside the car or inside the van or inside your vehicle. So, isa pong yan, Doktora, isa pong layer of protection. Yung car ko, yung windows, opo. Yeah, open your window, Ana, di ba? It is important na talagang conscious tayo lagi sa ventilation. Kasi yung pong ventilation ang makakapag hasik or makakatapon or makakaalis ng mikrobyo kung dumami man dahil nalimutan nyo or hindi nyo inilagay yung mask nyo at kayo'y bumahin at kayo ay nagbuga ng mikrobyo sa inyong harapan, di ba? Pagka nagkaroon ng whip of air, posible pong matanggal yon or posibleng mabawasan. Okay, hindi total na mawala, pero at least alam niyo po kasi ang isang nakakapag-severe sa isang sakit na COVID at sa anumang sakit ay yung tinatawag na viral load. Ano po yung viral load? Pag mas marami pong mikrobyo ang pumasok sa katawan, mas malamang po na mas severe ang sakit. So yung mga mild usually, ayun yung konti lang ang nakapasok na virus sa katawan nila at kayang-kayang protektuhan or kayang labanan ng ating katawan. Pero pag massive, kagaya po rin yan sa gera, di ba? Common sense natin. Pag mas marami ang pumasok na kaaway, mas malamang pong matalo tayo, di ba? So,
ganun lang po, isipin natin ang layering of protection na kailangan. So, importante, di ba? Ayan. Air ventilation, importante yan. Ako, napakalakas talaga ng ating mga katanungan na maaring magbigay sa kanila ng protection, di ba? Ventilation. Opo. Open the door, open the windows. Okay, next question, Miss Kat. Thanks, Doktora. Okay, from Miss Rosalinda Chico Abelio. Doktora, tanong ko lang po, may tulong po ba ang flu vaccine sa bata? Ang mga apo ko ay 11, 5 at 4 years old. Oh, yes. Yes na yes po. Sapagkat nakita naman natin, kung hindi po COVID ang kanilang sakit, meron silang sipon, ubo, nilalagnat, karaniwan po yan ay flu from 6 months and above. Karaniwan po yan ay meron silang ibang sakit. Kaya lang, kung hindi pa natin alam kung anong dahilan, o ede nakakatakot na isipin na, uy, meron siyang sakit. Samantalang kung mabibigyan po natin sila ng bakuna laban dun sa essential, yung flu, yung pong ating Hib, measles, yung pong ating tetanus, lahat po ng mga essential, dapat po nga, naku, Doc Ana, entertain natin sila na mag-question tungkol sa bakit hindi nila nadadala yung kanilang mga anak sa kanilang health practitioners at kulang pa po ang mga bakuna ng mga bata. Hindi po sa COVID, mga bakuna po na essential, yung tinatawag nating 6-in-1, 5-in-1, measles, di ba? Yung Hib. Sana po ang mga nanay natin matuturin na maski ngayong time of COVID, madala po rin sila sa vaccination. Ang tanong ko nga kung pwede ako magtanong din kasi lahat ng region yan ang ating gagawin i-promote na mabigyan ng bakuna lahat ng ating mga bata. Sa Pampanga ba at sa Region 3, Doc Ana, do you see this happening? Na bumababa rin ang ating COVID, ang ating bakuna sa mga bata? Dr. Lulu, bad connection po, nawala po si Dr. Ana. Wait lang po. Yeah, kasi alam mo, ang Region 3, malapit lang yan sa Maynila, diba? And most of the regions naman, most of the regions are really doing their best in tackling the COVID. But tanong mo kanina, dapat ba bigyan ng bakuna yung mga bata? Ang sinasabi natin dapat hindi yung COVID, but itong mga bakuna laban sa measles, sa polio, sa diphtheria, tetanus, sa pertussis, tusperina, naku, mahirap yan pag nagtusperina ang mga bata. Ubo ng ubo na halos hindi na nga magkanda, makahinga yung bata at baka akalain tuloy na yan ay COVID. At itong mga sakit na to, pag hindi na nabakunahan, even yung flu, alam mo, even yung flu, ay talagang nakakatakot yan. Dahil sa mga edad na 6 months, nakakapagpakasakit din at nakakapagpa-ospital. So, andyan na si Doc Ana. 'Di ba? Kaming mga pediatrician, Yes, umaasa rin. Naka-mute yata si Dr. Ana. Okay na po. I can hear you, Doktora. Opo. Okay. I can hear you. Opo. Kasi yung tanong ko kanina sa Pampanga ba, bumaba rin ng immunization ng mga bata? Regular vaccination including the flu. Opo. So I'm sure. Next question na po tayo. From Miss Jasmine Mendoza Pita. Doctors, hindi po ba dapat unahin bakunahan ang mga citizen na need lumabas to provide for their family regardless of age basta di minors? Yes, tama kayo. Kung sino man tong si Jasmine, thank you for saying that. And totoo yan.
importante po, lalo ngayong ECQ, ngayong ECQ lahat pinapagbawalan, pero pag nag-GCQ na, bawal ang mga bata, yung mga lumalabas naman na matatanda para magtrabaho, kailangan pa namang magtrabaho para kumita at magkaroon ng livelihood. But definitely, tama ka, kailangan talaga ng konting, hindi lang lakas ng mandate or talagang isagawa lahat ng mga magagawang paraan para maprotektahan ang mga bata. Di ba? Tayo namang mga nanay, yan ang gusto natin lagi. Minsan, ibibigay mo na yung sarili mo para sa iyong mga anak. Di ba? Thanks, Po, Doktora. Sige po, next question po tayo. From Miss Erin C. Hi, Doktora. Should we be worried about the Lambda variant already detected in the Philippines, as this is tagged as vaccine resistant? Thank you. Well, so far, yung Lambda daw ay vaccine of interest, hindi pa vaccine of concern. Alam mo, ibig sabihin ng concern yan, yung nakitaan na talagang magaling mag-transmit at talagang dangerous, mas dangerous. Pero itong Lambda, nag-uumpisa pa lang, galing yan sa Peru, sa Latin America, and it is labeled as vaccine of interest pa lang. Ibig sabihin, okay, obserbahan natin, hindi pa naman siya ganun matapang, kasing tapang ng Delta. But still, under observation, ibig sabihin, gawin pa rin natin yung dapat nating gawin na pagprotekta sa ating sarili at sa ating mga mahal sa buhay. Ganun pa rin. Pero sa ngayon, wag na muna nating i-worry masyado yan. I-worry natin paano natin gagawa lahat ng posibleng paraan para maprotektahan ang ating pamilya, mag-mask, magdistansya, at definitely po, kung meron pa kayong elderly dyan na hindi pa nababakunahan, please lang po pakidala na sa lalong madaling panahon po. Bakunahan na po ang mga elderly. Kasi whether that's alpha, beta, gamma, delta, theta, lambda, meron na rin pong tinatawag na mga eta, merong mu, ay naku, napakadami pong Greek alphabet yan. Lahat po yan ay hindi pa variant of concern except alpha, beta, gamma, and delta. Okay, Doktora, last question na po tayo. Dra Lulu, how do we know na tinablan ang isang vaccinated person ng vaccine? Well, sa ngayon po, wala pang reliable way or measure para sabihin na protektado kayo. It is important to still use all your layers of mask and shield and distancing para po maproteksyonan kayo. Pero hindi pa rin po masasabi na 100% ay tinalaban na kayo. But napaka-rare naman po yung hindi tatalaban ng bakuna. Yun po ang masasabi natin. Kaya importante po ay huwag kayong masyadong mag-worry, huwag po kayong ma-insecure. Basta't napakunahan kayo, gawin niyo po ang dapat na minimum public health standards. Wala pa po. Sa mga susunod na buwan, maaari pong maglabas sila ng tinatawag nating correlates of protection. Yun po ang gusto ninyong malaman. Pero sa ngayon po, wala pa pong reliable correlates of protection na masasabi natin. For example, kagaya po sa measles, titingnan nyo yung antibodies kung mataas ang level. Sa hepatitis B, hepatitis A, yung pong mga bakuna sa for example, sa polio, yan po ay nakikitaan na may correlates of protection. Pero may mga sakit po na wala tayong masasabing correlates of protection. Ano-ano po yan? Yung pong rotavirus, yung pong dengue. Maski po tingnan nyo ang level ng kanilang antibodies, hindi po ibig sabihin nun ay protektado kayo. Ganon din po yung COVID. Hindi po porket may nakita kayong antibodies o wala kayong nakita, magko-conclude kayo na kayo ay protektado o hindi. Wala pa pong definite
substantial evidence to show what is the actual correlate of protection. So maghintay-hintay lang po tayo. Darating din po siguro. Pero sabi nga natin, ang pinaka-importante, magpabakuna na. Doktora, ito may humabol po na question sa akin. Checking the antibodies is not a good idea. Maganda po yan. Opo. Doktora, last question na po. Since it's breastfeeding month, tell us about breastfeeding. Is it okay to be vaccinated if you're a breastfeeding mom? And Yes. then, may nagtanong ho sa akin, are maternal antibodies passed to the children kung nagbe-breastfeed? Hindi ko po alam about COVID. Opo. Well, definitely, yes. You can breastfeed, you can get vaccinated. And mas malaki ang danger na ang mga babies ay inihihiwalay sa nanay at hindi nakakakuha ng added protection from other diseases. We don't know if the COVID antibodies are being passed through the breast milk yet. We don't know that yet. It will come in terms of doing studies on it, but we don't have the evidence yet. However, maternal antibodies are there to protect the children from other diseases. Di ba? Maraming mga sakit na hindi lang COVID na maaring makamatay din at makapagpasakit sa inyong mga anak. So you need to breastfeed them. And yes, definitely during this August breastfeeding month, awareness month, we need to tell each other, inform each other. Sige po, magpa-breastfeed kayo. Kung magbe-breastfeed kayo, ang sabi ng maglagay ng mask. Okay? Use your mask po upang maibsan din ang maaring may mikrobyo ng COVID. Pero wag pong itigil ang breastfeeding. Tuloy-tuloy po tayo sa breastfeeding. Maglagay lang po ng mask. Okay? Yes. Thank you so much, Doktora. Ang dami niyo hong nasa a lot of questions. Last words of hope po and encouragement, Doktora. Well, Doc Anna, thank you for having me here. And thank you for our audience. I wish you can also tell each other, tell the mothers, ask your doctors if you are not yet sure about vaccination, and really, really remember, vaccines work. Vaccines are safe. Vaccines are effective. It has been here for 220 years. Please don't be afraid. Please make sure that you are vaccinated. Those things that you are afraid of is because you read false news, fake news, and listen to fake experts sometimes. I hope that you will really be more conscious that children have been given vaccines for more than 220 years, and they are safe and effective. That's all, Doc Anna. Thank you so much, Doktora. Opo, thank you so much po. Thank you very much, Doktora. Yeah, thank you so much po. It's an honor to have an eminent scientist, one of the best pediatricians and vaccinologists with you today. Thank you, Doktora. Salamat po. So, you heard it na po, no, from Dra Lulu Bravo. Vaccines have been around for 220 years. They are safe and effective. Pabakunahan po yung mga parents ng COVID vaccine to protect the kids. Yung mga kids naman po, kumpletuhin ang bakuna so that they will not get sick of other communicable diseases during this time po ng may pandemic. Kasi kung ma-measles pa po yung anak nyo, tapos mapunta sa ER, ayaw nyo pumunta sa ER ngayong panahon na to. So, ganun na lang ho kalinaw. Playing outdoors, face-to-face school, it's gonna happen. Vaccines for children, happening na po sa US. Let's vaccinate muna adults here. Teachers, yes, vaccinate them. Breastfeeding is good. Yun po yung mga na-pick up ko po. From a Philippine expert, and probably the foremost Philippine expert po on vaccination for children, the head of the
AEFI, Adverse Effects Following Immunization Panel po ng DOH. One of the most esteemed scientists and a personal idol of mine. So may bati ba tayo, Kat? Para lang just to greet those na bumati. Yes po, Doktora, meron po. Sige po, mga bati na lang. Ayan po. From Miss Jasmine Okay. Mendoza Pita. Thank you po sa inyo, Dr. Ana and Dr. Lulu, sa napakahalagang discussions na ito. Till next time, God bless us all. Thanks, Miss Jasmine. Thank you din po sa mga napakagandang tanong mo. I like those questions. Very good. Talagang napaisip din po kami and it really educated our viewers. From Miss Ira Vicente, good morning po, Doc. Ira, how are you? From Miss Jocelyn Garcia, good morning po, Doktora. May God bless you always and keep you all safe. Thanks, Jocelyn. Sana safe rin lahat ng bata at mga anak po natin. From Miss Josunga, good morning po, Dra Lulu Bravo. She is an expert and one of my personal friends and an idol. Hi po, Doktora Congresswoman. Good AM po. Kapitana, thank you so much po. Alam mo, problem din ito ng mga barangay captains and mayors kasi as Doktora said, we don't necessarily rush all positive kids to the hospital. In fact, kung kaya naman po sa bahay, why not? Para hindi na humahiwalay sa family unit. But again, we need to be aware din po talaga that kids can get infected from their parents. Ayan. From Miss Rosalinda Chico Abelio, good morning po, Dr. Ana Bondoc. Ang ganda ng tinanong ni Ma'am Rosalinda about the flu. Yes, vaccinate the kids for flu. Nagustuhan ko po yun. Very, insightful. From Miss Lourdes Lulu, good AM po, Dr. Ana and Dr. Lulu. Keep safe po. Thanks, Ma'am Lourdes. From Miss Germany Hilda Garcia, good morning, Dr. Ana and Dr. Lulu. Good morning, ma'am. Happy Monday. Ayan na po. Yes po, Doc. Okay, Miss Reina was not able to join us. Ang ganda po naman ng tanong niya. Actually, she was going to ask what to do if there's ako na lang ang sasagot, what to do if there is a COVID positive adult po sa bahay. Okay, number 1, separate your children from the COVID positive. Kung proven na po talaga, separate the kids po. Kasi they are not vaccinated eh. And then, definitely yung COVID positive adults, kung kukunin po ng barangay, that is good. Kung hindi naman po, and they have to isolate in the house, talagang definitely the adult should be in a separate place po from the children. Lalo na since the children are not vaccinated. So talaga pong put the COVID positive adult in a room or adults in a room. They need to have a separate room. Buksan po yung bintana doon so that it opens into the garden. Hiwalay po yung utensils, CR po nila, clean it with Clorox, and again, ventilation po sa buong bahay, very important. So sa inyo po lahat, I picked up a lot from the Philippines expert po on children and vaccinations. Her name po is Dra Lulu Bravo. So last words po sa akin, as a parent, I'm very concerned about my child. Kami po ng asawa ko po, si Mayor, are fully vaccinated. Yung kasama po namin sa bahay, si Manang is a senior, fully vaccinated din po. But again, the children cannot be vaccinated at this point. So definitely po, if they will have activities, they should be outdoors. Sana po kahit ECQ, kahit pandemic, complete their regular vaccinations. Vaccinate all adults around the kids, and ventilation is key. Ventilation po talaga is key. So kailangan po, what's ventilation? Good circulation po ng hangin. Kahit may aircon, buksan ang pintuan, buksan po ang inyong bintana. So sa inyo po lahat, children and COVID, kids and COVID, napakabigat na topic because we are parents, we have pamangkins, we all recognize the mental health problems na po ng mga bata. Kanya lang po, let's protect our kids by protecting ourselves, by getting ourselves
and all family members vaccinated pag tinawag. So sa inyo po lahat, maraming salamat po and a very good morning. Thank you so much.